Next. Sunod na lugar. Saan naman tayo? Tapos na yung sigat ko ng tutukan, libis. Pork malinis naman tayo. Pork malinis. Bato-bato pick na natin. Para kung lamang kung sino ang uhula. Bakit wala kang nameplate? Kasali ka ba? Ba't nandyan? Okay, bato-bato pick. Bato-bato pick. Okay, ikaw kaya. Ikaw manguhula. Uy! Kategorya lagi. Ang kategorya lang naman natin tungkol sa Pasko eh. Anong kinalaman ng Pasko, ng pinapahulaan. Yun lang yun. Ito kasama ko kaya. Uy! Dito, dito. Okay. Okay? Sagot mo ha? Oo, hindi. Oo, hindi pwede. Kategorya muna. Tungkol sa Pasko. Ready? Timer. Timers. Starts now. Tao ba to? Hindi. Bagay to? Pagkain to? Hindi. Gamit? Gamit? Hindi. Okay, sabi dyan. Bote ba yan? Sog. Lugar! Lugar ba to? Oo. Sog. Butokan? Hindi. Katabi! Sibahan? Oh! Alright. Ilang seconds? 33. 33.3 seconds. Now,